Yun! It's good to be back, mga kaspero. Nandito ulit tayo. Ang ating malupit na spearfishing master. Ayan. So, welcome back ulit sa aking YouTube channel, mga kaspero. Pasensya kayo sapagkat matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. Gawa nga po ng meron tayong problema sa ating cellphone. Hindi tayo makapag-edit. Tapos yung camera ko, nagka-problem pa. Kaya, tiis-tiis mo lang na lang muna tayo ngayon, mga kaspero, kung ano yung may upload ko ngayong araw. So, yung i-upload ko ngayon, yung mga mamaw nating nahuli na mga tribali. So, shoutout nga pala sa mga kasama ko. Ayan, meron niyang YouTube channel kay Danny Hereda, kay Shark Fishing Vlog, Tuturams Official, and Boracay Spearfishing Vlog. Ayan yung mga vlogger natin dito sa isla ng Boracay, mga kaspero. Yan yung mga kasama ko. Of course, pakisupport din yung YouTube channel na misis ko, Tiger Lily. Ayan. So, wag na natin patagalin to at umpisahan na natin. Bolo. Ayos, nakaisa na. Against, okay lang. One ball. Ha. Dale. Ulo.
Susulig ka pa ni Rong. Ay, just talo mo. Apa kung tank lang kita rin. Lechon. Yun mga kaspero, bago magtapos itong video, shoutout muna tayo. Shoutout natin yung mga malulupit nating subscriber at solid supporter dyan. Ayan. Gistone Espeno, shoutout. Lupit mo idol, shoutout from Montalban, Rizal. Ayan. Kay Wasawas, shoutout. Lupit mo talaga master. Ayan. Ito si MG's Vlog. Ayun, pa-shoutout naman Master Gab. Mga taga Bakawan, Tablas, Romblon. Ayun, shoutout. Taga Bakawan, Romblon. Tablas lang, magkalapit lang. So, baka makabisita kami dyan balang araw. Tapos kay Sirapio Bunayog Jr. Ayan, shoutout bro.
Tapos kay Mutya Boy Fishing TV. Ayan, pa-shoutout po, idol. Ayan, shoutout sa'yo, Mutya Boy Fishing TV. And then kay Rini David. Ayan, shoutout. Kay John Fishing TV, shoutout. Kay Gwyn Ampiag. Ayan, tapos kay Mandaragat. Rian TV, shoutout. Kay Labs Island. Ayan, Labs Motovlog dati yan. Of course, kay Tutu Rams Official, shout out. And then kay RD is Spear Fishing. O kaya kay Bro Ruel, shout out sa iyo. Kay Bro Nico, Bro Ryan, ayan. Tapos kay Bro John Ray, Bro Ronald, Bro Ashley, Bro Jojo, Bro Drew, Bro Edgar, Bro Edwin, ayan. Bro Edgar Miraflores, ayan, shout out sa inyo. And then kay Bro Jobert, shout out. Dive safe kayo lagi. Mga kaspero, thank you. Thank you talaga sa mga solid supporter. At abang kayo sa next nating video. At marami pa tayong mga kaabang-abang talaga ng mga video, mga kaspero. So, ingat tayo lagi and God bless all. Bye-bye.